Kaibigan, gusto mo ba na magiging panalo sa buhay? Kaibigan, gusto mo ba na magiging panalo sa buhay? Narito ang 5 napakagandang gawi o habits na gagawin kang panalo sa buhay. Una, paghahanda. Gawin mo ang lahat ng dapat mong gawin para ma-enjoy mo ang mga resulta pagkatapos. Pangalawa, action. Gagawin mo ang lahat ng dahil baka bukas huli na ang lahat. Pangatlo, panalangin o prayer. Dapat mapagtanto mo sa iyong sarili na napakalaki ng iyong kapalaran upang subukan mong mag-isa. Nariyan ang Diyos na laging tutulong sa iyo, na magbibigay sa iyo ng lakas upang matupad mo ang iyong mga pangarap at makamit mo ang iyong mga hinahangad. Pang-apat, katangian. Mamuhay ka ng may katapatan at may integridad. Dahil ito ang uri ng mga katangian na magdadala sa iyo doon sa tuktok. At hindi lang magdadala sa iyo doon sa tuktok, ipapanatili ka pa doon sa tuktok na narating mo. Panglima, disiplina. Patuloy mong gagawin ang lahat upang magtagumpay sa buhay. Kahit na ang kagalakan ay mawala, ang bago ay mawala, at ang mga bagay na nakagawian mo na ay mawala. Kaibigan, kung sa tingin mo may natutunan ka sa channel na ito at nasiyahan ka sa ating mga motivational videos, baka naman pwedeng makahingi ng isang favor sa iyo. Paki-subscribe naman po at huwag mo rin kalimutan na i-hit ang notification bell para updated ka sa susunod natin na mga videos. Maraming salamat po at God bless tayo, kaibigan.